Okay, go! Okay na yan? Hi guys! Welcome back to my cafe vlog number 3! So, para sa video ngayon, kasama ko ang aking kapatid. Siya kasama yan. Ma, alam mo bang naririnig yung sinasabi mo? Kasama nga daw to, ma. So, ayun nga guys, para sa video ngayon, gagawa tayo ng sobrang sikat, sobrang famous, sobrang pinagkakaguluhang Dalgona Coffee. Tadaan! Kita ba yun? Kita nyo ba? Sige. Kita daw, sabi ni Mami. Si Mami ang tagabantay ng camera. Mau, dat pala, hinawakan mo na lang. So, yun guys. Mag-start na tayo. Nandito ang ating kape at asukal. Meron na rin tayong mainit na tubig. Siyempre, naka-ready na rin ang ating gatas. Fresh na fresh. So, yan. Magsa-start na tayo. Siyempre, kailangan natin ng mainit na tubig. Ay, konti lang yan. Tama ba? Tapos, meron kasing mga gumagawa na kutsara lang ang pinanghahalo. Eh, aabutin tayo ng siyam-siyam din. Kaya gagamit tayo ng hand mixer. Kita ba yun? Baka masarap. Ayan, pinakita ko lang sa inyo. Tapos, start na natin siyang Lamig niya kami? Lamig niya? Para magawa natin yung lulutang sa ibabaw, yung froth, basta yung parang magbula, kailangan natin talagang i-mix. Tapos, ayan, mapapansin nyo, yung dark na dark kanina, nag-brown na ngayon. Kailangan mas brown pa to. Mag-brown. So, ayan guys, kung napapansin nyo, medyo mabubbles na siya at malakot na siya. Tapos si Mami nagsa-side comment kung naririnig nyo. Ayan. Pero kailangan pa natin siya ng konti pa. Para talagang lulutang siya sa ibabaw. Ay, may bago akong itatawag sa inyo, guys. Ang bago akong itatawag sa inyo ay, what's up mga ka-lockdown? Kamusta kayo dyan? So, yun nga mga ka-lockdown. Ito na ang progress. Sobrang thick na niya. Thick? Sobrang thick. Sobrang thick na niya. Pero konti pa. Kulang pa. Dapat talaga ilulutang.
So, eto na guys. Napagdesisyonan na namin na tama na to. Ang bango. Ay! Dumikit! Ayan, eto na siya. Oh. Hindi na tumatapon. Ayos na to. Pwede na to. Eto na yung gatas. Ang unti ng gatas. Feeling ko, ano to eh, dapat. Pwede na to. Titingnan natin kung lulutang. Ho! Hoy, lumutang! Siyempre, babang siya. Ma, sama ka na dito. Dali na. Dinig ka din. Ubusin na natin kasi isa lang naman tong ginawa. Ay, ang ganda oh. Parang cafe vlog na cafe vlog ang dating. Hehe, ang unti ng gatas. Ang unti ng gatas. Hindi, parang ito nga, tigkalahati, oh. Tigkalahati, dapat mas maraming coffee. Sige. Oh, basa. Mami, dami side comment eh. No? Naririnig ka, di ba? Basa ba? Parang mauulit ko to ah. Ay. Wala. Wala, pingas na. Wala mo. Tara! Ito na guys. Ay, umangat yung Ang ating Dalgona. Nilubog. Tapos na tayo. Ang susunod naman natin gagawin ay titikman ng kapatid ko. Ikaw ang titikim. Uy, may ano, oh, grabe naman. Uy, ate mo ba Dali na. Parang tikman na. sasama yung ano ko, ah. Go. Eto, wag mong dukutin yung gilid. Etong nasa ibabaw yan. Bakit? Sobrang pait. Titikman ko din. Hindi man lang lumutay yung lasa ng asukal. Talaga? Kasi ang ginamit namin portion, ginamit ko pa ng portion, kalahati nito yung kape. Tapos, 2 kutsara nito yung asukal. So, titikman natin. Parang ayoko lang tikman. Hindi, titikman natin. Sabi sa'yo. Pait. Ang pait. Mix mo na sa gato. Ang pait, pero masarap kasi kape pa rin yun. Ngayon naman, ang gagawin natin, ihahalo na natin. Tapos saka natin titikman. So, ikaw ulit Pinatikim mo kay mami. Ikaw ulit ang unang titikim. Haluin na natin. Oh, ang ganda oh. Oh. Starbucks na to, guys. Oh, ang ganda ng ASMR kunyari. Yan. So, tikman mo na. Inumin mo. Inumin mo. Mapait, pero pwede na. Ganun yun eh. Pag sa mga titikman, aamuyin mo na.
Sorry. Hmm. Tama sa katitikman. Oo, malunok ako. Parang hindi ko masyadong nalasan. Sa pang... Gatas yung lasa. Pero mapait. Masarap naman. Mas malasa lang yung gatas, pero masarap. Nandun pa din yung lasa ng kape. Depende siguro yun sa gagamitin yung kape. Kasi yung ginamit namin kape ay Nescafe Original. So, sa Nescafe dyan, Baka naman. baka naman. So, yun mga ka-lockdown. Yun lang. Yun muna ang itatawag ko sa inyo hanggang gumagawa ako ng video ng naka-lockdown. Kasi, alam niyo naman, sa bahay lang. Wala tayo bang gagawin. So, yun na mga ka-lockdown. Tapos na tayo sa ating Dalgona Coffee. And, para sa mga walang magawa sa bahay, pwede nyo rin itong try. Kung walang-wala na talaga kayo, sige na, mag-TikTok na kayo. Mag-TikTok na kayo, walang magja-judge. So, yun guys. Ay, mali. So, yun mga ka-lockdown, hanggang sa susunod na video. Yun lang, and subscribe to my channel! Ma-off naman. Gitna lang mo.